Sa pagtungtong sa bulan sa Hulyo, aduna nay mga naharang nga kontrabando og mga individual nga buot mosulod sa dakbayan sa Davao. Good morning, sir, ma'am. Welcome to Davao. Saysay ni Task Force Davao Commander Colonel Darren Comia, sa unang adlaw pa lang sa bulan sa Hulyo, 5 na ang naaresto. The first day of July, we have 5 individuals who were apprehended with illegal drugs and firearms. Ang estimated street value ng drugs na apprehend natin on July 1 was around 400,000 plus and 3 firearms. So dahil nga patuloy nating ini-enhance ang ating security operations sa mga entry points natin, kaya nagkakaroon tayo ng mga apprehensions and patuloy natin gagawin ito dahil ang intention lang naman natin ay walang masama or walang kahit na anong masama na makapasok ng Davao City. Good morning, sir. Apan sa milabay nga mga bulan, yutay ra ang ilang naharang nga mga kontrabando sa checkpoint. The entire June, medyo less yung apprehensions natin. In fact, ilang mga personalities lang, ilang individuals lang ang apprehend natin, and yung illegal drugs na na-confiscate natin during that time ay around 100,000 plus 1 firearm. So medyo mababa tayo nun, June. Sa unom ka bulan ug tulo ka adlaw sa tuig 2024, ang Hulyo 2024 ang nakatala og daghang nakumpiskang illegal nga droga ug armas. Well, for this year alone, itong July 1, na 400,000 worth of illegal drugs plus firearms ang na-apprehend natin, na confiscate natin sa Sirawan checkpoint natin, sa entry point natin sa South. And patuloy natin itong gagawin dahil alam namin na ang pagbabantay ng maigi sa mga entry points makakatulong ng malaki sa safety and security ng Davao City. Matod pa ni Colonel Comia, tulo ka lugar ang major entry point sa Davao nga mao ang Sirawan sa Turil District, Lasang sa Bunawan District ug Lacson sa Kalinan District. Ug naa sa checkpoint sa mga bypass roads mao ang Malagos, Eden, San Isidro, Dacudaw ug Mahayag. Ito yung mga bypass roads na mga commuters coming in to Davao City. Nakita natin ito, nung makita natin naglagay na tayo ng mga fixed checkpoints sa mga ito, and sa pagkakaroon, we can say that Davao City is sealed already inland. Mas istriktong ipatuman sa Task Force Davao ang pag-check sa mga sakyanan o individual nga musulod sa Davao City. Busa pahimangno kini sa mga nagplanong musulod sa syudad. Para sa mga tao, individual na gustong pumunta ng Davao City, napakahigpit po ng entry points natin papasok ng syudad ng Davao. Kung mayroon po kayong balak na masama sa Davao City or may mga dalhing mga kontrabando papasok ng Davao City, sigurado po ako mahuhuli kayo ng mga kasamahan natin sa Task Force Davao. Kaya po hinihiling namin na huwag na po kayo magdala ng kahit na anong kontrabando, ng mga illegal items like baril, like droga, para nang sa ganon hindi kayo mapreso, makulong. Ito po yung mga consequences na magiging actions ninyo dahil ang ating mga kasamahan sa Task Force Davao at Davao City Police Office ay patuloy na magbabantay, patuloy na isi-secure ang buong Davao City, especially sa mga entry points natin papasok ng Davao City. Dako sab ang pasalamat ni Colonel Comia sa mga nagpakabadang individual nga nagasulod sa Davao City. Rhea Montecalvo, Newsline Philippines, stay safe.